Hi guys! Welcome back to my mini vlog. So ayan na, inabot tayo ng lunch sa labas kasi mayroon tayong appointment sa Hollow Work. And then napadaan ako dito sa Benefit Hotel at dito ako kumain ng lunch nila. At naswertehan ko naman yung daily lunch nila dito is puro healthy food. Walking distance lang dito sa bahay. Mayroon na yung vegetable soup with chicken. May appetizers at yung main course nila is steamed salmon na medyo sour siya. And then mayroon na rin siyang appetizer and dessert. Oh, laban ka dyan. Napaka-healthy food ang kinain ko ngayon. For only 1,000 yen. Ganito ang gusto kong lunch. Perfect. Bye guys!